Alam nyo, nag-order ako ng kape dito sa McDo. Binigyan ako ng ng asukal. Hindi naman asukal to. Paano ba iinumin ito? So ilalagay ko siguro yung asukal dyan. Tapos itatataw ko. Hindi naman masarap yung asukal nila dito sa McDo. Dalawa pa yung nilagay ko. Yung asukal na nilagay ko, hindi naman gumagana. Lagyan ko pa ng isa para masarap. Ayaw pa rin. Lagyan natin regular po. Yung malaki. Short po. Isang order lang siya. Isang order lang po. 24 pesos. Pero wala kang 100 pesos. Wala akong pera eh. Yan lang pera ko. Hintayin ko lang dito o pupunta ako sa dito na lang.